Hi, mga kateknisyan! Sa video na ito, tuturuan ko kayo kung paano ayusin ang Epson LX-310 na may bad output issue. Mag-i-install tayo ng bagong printer head cable at ituturo ko rin kung paano mag-perform ng tamang printer alignment. Bumalik ang malinaw na print. Output nito. Una, tanggalin muna natin ang lahat ng cover ng LX-310 para ma-access ang mga internal parts ng printer. O sunog na mga pin dahil maaari rin itong maging sanhi ng printing problem. Pagkatapos nito, tanggalin natin ang 4 na screw na may washer kasama ang control panel assembly. Dahan-dahang iangat ang buong mechanism upang makita. Ma-access ng maayos ang printer head cable. Mag-ingat lamang sa paghawak at pagtanggal upang maiwasan ang pagkasira ng ibang components ng printer. Kapag nakuha na ang lumang kabel, maaari na natin itong palitan. Sa pag-install ng bagong printer, sunod, alisin natin ang printer head at i-check kung may damage, baluktot. Pinalitan natin ang cable na ito dahil mayroon na itong maliit na punis sa flex na maaring dahilan ng error at bad print output ng printer. Dahan-dahang iangat ang buong mechanism. Kapag nakuha na ang lumang kabel, maaari na natin itong palitan. Sa pag-install ng bagong printer head cable, siguraduhing sundan ang tamang routing o ayos ng lumang flex cable upang maiwasan ang maling pagkakalagay o pagkapilipit nito. Pagkakabit ng parts, maiwasan ang damage sa board o iba pang components.
bago isaksak at i-on ang printer. Mahalagang i-double check muna ang lahat ng connection. Kapag sigurado ng maayos ang lahat, ibalik natin ang mga cover at parts ng printer. Pagkatapos ay magsagawa tayo ng test print at alignment procedure upang masigurong Sa paglalagay ng langgis, siguraduhin paunti-unti lamang ang pag-apply. Huwag susobra upang maiwasan ang pagdumi o pagkalat ng langgis sa ibang bahagi ng printer. Pagkatapos maglagay ng langis, agad itong sundan ng malinis na basahan upang maalis ang sobrang oil. Kapag naging smooth na ang galaw ng carriage assembly, maaari na tayong magpatuloy sa printer align procedure. Important note, mag-perform lamang ng align kapag ang printer output ay may double printing, shadow print, misaligned na text o linya. Step-by-step alignment procedure. Step 1. Prepare the printer. Siguraduhin may nakakabit na ribbon cartridge sa loob ng printer. I-on ang printer. Magpakain muna ng papel. Step 2. Enter adjustment mode. I-off ang printer. I-long press ang paper out button habang pinapower in ang printer. Lalabas ang adjustment pattern. Sa output na ito makikita pattern numbers, font at tear-off indicators, blinking at flashing LED patterns. Step 3. Print draft output. Huwag i-off ang printer. Maglagay ulit ng papel. Automatic na mag-print ang printer ng draft output. Sa output, hanapin ang pinaka-straight at pinakamalinis na linya. Tingnan ang number na nakasenter sa malinis na line. Halimbawa, ang pinakamalinis na line ay nasa number 17. Step 4. Check the adjustment pattern. Balikan ang unang output ng printer, adjustment pattern. Hanapin ang
exact number na nakuha mo, halimbawa, 17. Sa ilalim ng pattern, makikita ang corresponding LED status. Light on, light flashing, light on. Example, para sa number 710, light on, light flashing, light on. Step 5. Set the correct LED pattern. Pumunta muli sa control panel ng printer. Procedure. Gamitin ang item button para hanapin ang tamang LED pattern. I-match ang blinking flashing lights ayon sa pattern na nakita mo. Example, light on, light flashing, light on. Kapag tama na, pindutin ang set button. Pagkatapos nito, magre-red ang paper out LED. Ibig sabihin, kailangan ulit mag-feed ng papel. Next ay ang bit image adjustment. Pagkatapos ng unang alignment, magpiprint muli ang printer ng panibagong pattern. Hanapin ulit ang pinaka-straight at pinakamalinis na line. Sundin lamang ang parehong procedure mula sa unang step. Kapag natapos, magre-red ulit ang paper out LED. Mag-feed muli ng papel. Next, LQ alignment. Sunod naman ang LQ adjustment. Sundin lamang muli ang parehong proseso. Hanapin ang pinakamalinis na line. Iset ang tamang LED pattern. Kapag natapos na ang lahat ng alignment procedure, automatic na magto-turn off ang printer. Ibig sabihin, successful ang printer alignment process. Malinaw at maayos na ulit ang output ng Epson LX-310. At ayan mga ka-tech, successful nating natapos ang printer alignment procedure para sa Epson LX-310. Sana ay nakatulong ang tutorial na ito upang maayos ang double printing, misalign na output, at iba pang printing issues ng inyong printer. Kung nakatulong ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang technician tutorials at troubleshooting guides. Maraming salamat sa inyong panonood. I'll see you sa next repair tutorial.